It's time for DJ Rocky's Secret Files. What if sumugal ka rin sa akin? Hi DJ Rocky. Nakakatuwa na si tinagal-tagal kong nagbabrowse ng videos. Ngayon ko lang nakita itong segment mong to. And I'm just happy that this will be my chance to tell my story to your listeners. Ito yung gusto kong ikwento sa buong mundo. Pero alam kong sobrang mali and never mangyayari. Itago mo ko sa pangalang Isaiah. And this is my secret file. My love story. Well, hindi ko masabing our love story kasi baka ako lang naman yung may gusto na we have our love story. So, my love story started when we were in our grade 8. High school life. At kami yung tinatawag na best of friends. Itago natin siya sa pangalang JR. Yep, DJ Rocky. I am bisexual. Kabilang ako sa mga bakla, bading, syokla, etc. Kung ano mang gustong tawag sa amin ng lipunan natin. Kabilang ako sa LGBTQ+ na nagmahal din sa katulad kong baklang klosetang hindi makapag-out dahil sa mapanuri at mapanakit na mundo na ginagalawan natin. JR is my best friend. Siya yung first love ko. Ever since na nalaman kong bisexual ako, magkasama kami sa lahat ng bagay. Nagtutulungan kami sa paggawa ng mga schoolworks, etc. Kami lang ang nagkakaintindihan nun kasi alam namin sa sarili namin na parehas kaming bisexual. Matangkad siya, matangos ang ilong, matalino, ang ganda ng boses, magaling sa arts, sa math, sa lahat ng bagay. Ako, ordinaryong tao lang na hindi inakalang magmamahal sa taong kagaya niya. Siguro nga kulang itong kwento na to para malaman nyo kung gaano naging makulay yung mundo ko nung kasama ko siya. So to cut the story short, March 23, 2016, we were in the middle of chatting each other, talking about school stuff and everything. Nang bigla na lang niya akong minura sa chat. Pinagmumura niya ako. Ako naman, hindi ko alam kung anong rason. Bakit? Then I asked him, anong problema mo? Then sabi niya sa akin, tanga ka ba? Hindi mo ba nakahalata? PI ka, ang gag mo. Ako syempre kunwari, hindi ko alam pero may kutob na ako sa kung ano man yung sasabihin niya. Kinakabahan ako habang nakikita kong typing mo sa chat namin. Then he said, mahal kita, gusto kita. Noong mga oras na yun, and just a snap of time, parang nag-slow-mo lahat ng bagay, parang tumigil yung oras, para akong lumutang sa saya. Nanginginig ako, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Bumibilis yung tibok ng puso ko, parang sasabog, unti-unti. Sobrang grabe yun, sobra. Pero kinalma ko yung sarili ko. Tried to fix myself and compose my response to him. Kung alam lang ng universe kung gaano katagal kong hinintay to. Mahal ko siya. And finally, he said he loves me back. Ako na yata ang pinakamasayang bakla sa balat ng lupa noong mga panahong yun. Dahil finally, DJ Rocky, may taong nagmahal din sa wakas. At yung best friend ko pa, yung taong mahal na mahal ko pa. But I was in the middle of typing. Then this message popped up. Pero mali. Mas piliin natin ang pagkakaibigan natin over this feeling of love. Then my hand stopped on typing. Dinilit ko yung dapat na ire-reply ko sa kanya noon. Ang sinabi ko, you are right. Mas mahalaga pa rin ang pagkakaibigan natin kaysa pumasok tayo sa maaaring maging relasyon na to. We compromised. Then parang wala nang nangyari. Nag-agree kami sa isang bagay na sobrang nagpalungkot sa akin.
na parang sinapak ako ng paulit-ulit kasi akala ko yun na yun eh. Pero madaya talagang tadhana at ang universe. Graduate kami ng high school hanggang sa nagkahiwalay na kami. We had our different paths in college. Magkaiba kami ng university na pinasukan. Kasi magkaiba kami ng gustong marating sa buhay. At okay lang yun sa amin. Madalang na kami mag-usap, magkita at magkwentuhan. Hindi na rin katulad ng dati na alam namin ang ginagawa ng isa't isa. Ang mga kwento ng buhay namin, ang mga problema namin, ang mga hinaing namin sa buhay. Our friendship changed. We had also our own relationship as an LGBTQI+ community member. Nagkaroon siya ng maraming boyfriends. Ako rin, pero ako konti lang kasi di naman ako ganun kagwapuhan. Saks lang. So, nagkaroon din naman ako ng boyfriend na pinaramdam sa akin yung worth ko. Yung gusto kong maranasan na sana si JR yung nagparamdam. Pinuno ng boyfriend ko noon yung mga kakulangan niya dati sa akin. And naging masaya kami. 1 year and 6 months din kami ng boyfriend ko. Sobrang saya ko noon. Nabaling ang lahat ng atensyon ko sa boyfriend ko at sobra ko siyang minahal. Hanggang sa July 21, 2018, naghiwalay kami. Sobrang wasted ko noon. Yun yung sakit na una kong naramdaman sa talang buhay ko. Kasi akala ko siya na yung panghabang buhay ko eh. Pero mali na naman ako. That time, nagkakaalabuan yung boyfriend ng best friend ko. At si JR. Until we graduated college, isa na siyang licensed engineer. Ako naman public teacher. Masaya kami sa mga ginagawa namin nun. Hanggang sa mabalitaan kong naghiwalay na yung best friend ko at yung boyfriend niya. Kapag umiiyak siya sa akin, dahil sinakta, niloko at iniwan siya ng mga naging karelasyon niya. At the back of my mind, sana ako na lang. Dahil sa tinagal-tagal ng panahon, never na namin pinag-usapan kung anong meron ba sa amin. Pero alam mo, DJ Rocky, laging sumasagi sa isip ko na sabihin ko kaya sa kanya to. Ano kayang feeling na ituloy natin yung sinabi mo dati na mahal mo ako? At mahal din kita. What if ako naman yung kantahan mo bago matulog? What if ako naman yung ikwento mo sa kaibigan mo na tayo na at nagmamahalan tayo? What if sumugal ka rin sa akin sa relasyon nating dalawa na isang tabi muna natin yung pagkakaibigan dahil alam natin sa isa't isa na mas higit pa tayo doon? What if tinuloy natin yung love story natin? What if ako naman yung pinili mo? Ang dami kong what ifs nun. Dahil sa dinami-rami ng naging karelasyon ko, laging sinasabi sa akin ng mga kaibigan ko, malay mo, kayo talagang dalawa ang para sa isa't isa. Pero lagi akong bumabalik sa ulirat ko na pag nakikita kitang umiiyak, humahagulgul, nasasaktan sa mga mahal mo na iniwan ka, na never magiging ako at ikaw. Kasi hindi pwede. Kasi mas mahalaga sa atin yung pagkakaibigan natin. O baka hindi nga. Dahil baka sinabi mo lang yun para magstay ako sa'yo sa lahat ng oras. Baka nga hindi mo talaga ako kayang mahalin eh. Kagaya ng pagmamahal na binigay mo sa mga past relationships that you had. Hanggang pagkakaibigan lang siguro yung kaya mong ibigay sa akin. At hanggang dun lang yun. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin napag-uusapan yun. Kahit may kanya-kanya na tayong trabaho at ginagawa sa buhay. I guess, mababaon na lang lahat ng yun sa limot. Pero alam mo, DJ Rocky, I just realized na at least once in my life, nalaman ko na mahal niya rin ako. At okay na rin siguro ako dun. Pero alam mo, dumarating yung punto ng buhay ko na napapagod na akong mahalin siya. Intindihin siya. Mag-imagine na balang araw, magiging shot ako. Suko na ako. Kasi siguro enough na rin yung mga panahong umikot lang sa kanyang mundo ko. Panahon na siguro para tanggapin ko na
na hanggang doon na lang kami. And we will never be one. Kaya kung nakikinig ka man ngayon, JR, kung sa tingin mo, ako ito, at ito ang kwento natin, pasensya na. Napagod na akong umasa na balang araw, magiging isa tayo. Pasensya na. Kasi sumuko na akong mahalin ka. Katulad ng dati. Kung naririnig mo man to, tama ka. Yes, tama ka. Let's save our friendship more than anything. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Isaiah. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.